Kakagising lang natin mga palalabs. So ayan, ngayon mga palalabs, for today's vlog, magluluto tayo ng chicken broccoli. Ayan po yung naisip natin. So first, hiwain po natin yung ating chicken. Cut into small pieces mga palalabs. Ayan. Hiwa-hiwa lang ang ating chicken. Ang gamit ko pong chicken dito mga palalabs is chicken breast. Ayan. Ayan, after ng ating chicken, mga palalabs, syempre, hiwain natin yung ating cauliflower and broccoli. Tanggalin natin yung mga dahon-dahon na yan. Ayan, ganyan. Hiwain natin ng maliliit yan. Yan. Nabili ko to sa palengke, mga palalabs. Ayan, gulay muna ang ating uulamin ngayon. Healthy-healthyhan tayo mga palalabs. After po natin mahugasan ang chicken, lagyan po natin yan ng black pepper, salt, at syempre konting cornstarch.